Hi guys, it's Christine and this is our family budget. So ngayon gusto kong pag-usapan natin kung paano nga ba talaga mag-ipon or should I say na paano simulan yung pag-iipon. Paano nga ba talaga simulan yung pag-iipon. So yun yung gusto kong itakol ngayon since by the way, Happy New Year pala sa inyo guys. Sana ay nakapag-celebrate kayo ng New Year ng masaya and also yon. And so gusto kong pag-usapan natin ngayon yung about sa paano nga ba talaga simulan yung pag-ipon since 2017 na, so tayo mahilig tayong gumawa ng ating New Year's resolution. So this is the perfect time na mag-ipon and the perfect time na magsimula simula natin baguhin yung ating journey sa life natin. So, yon. And so, bago tayo magsimula, bago mo natin pag-usapan kung isa lang yung um, um, ibibigay ko talaga na solusyon para talaga makapagsimula kayo sa pag-ipon. But before that, gusto ko munang sabihin, no, alam ko kasi na karamihan sa atin talaga dito sa atin mga kababayan natin though malaki yung sahod nila, parang kinukulang pa rin o kinakapos pa rin. And so marami talaga nakaka-relate dyan, nakaka-relate dyan. Please leave comment below kung isa kayo sa mga yon. And so, kasi syempre alam ko yan kasi before, ganun din naman talaga yung napagdaanan namin. So, siya talagang alam na alam ko yan. And yun nga, yun yung nagiging problema. Kahit gaano kalaki yung sahod natin, parang kinukulang pa rin. Eto, hindi ako pro talaga ng mga kagaya ng ibang mga malalaking talaga na financial advisor yon. Pero this is a based on my experience lang talaga. Yun. And also, meron pa akong bonus tip din sa inyo na ibibigay kung sino talaga kung paano kayo ma-motivate na mag-ipon talaga. So, ayun. So, let's start na. Alam ko yung hinihintay niyo na yung sasabihin ko. So, yung isa lang talaga, yung pinaka-importante na pinakauna mong gawin. So, kung gusto mo talaga makapag-ipon, unang-una mo talagang gagawin is yung parang tuliro ka pa, parang hindi mo alam kung ano kung saan ka magsisimula. So, eto na guys, gusto kong sabihin sa inyo kung saan kayo talaga dapat magsimula para makapag-ipon ng pera. Unang-una nyong gawin, I know I talk about lot of dito sa akin channel about budgeting and all that stuff. Huwag niyo munang gawin 'yan. Ang unang niyo munang gawin is for this month, for this January, ilista niyo lahat. Okay, yung mga normal niyo lang na ginagawa buwan-buwan, yung mga pinagkakagastusan niyo, yan, normal lang yung mga ginagawa niyo. Sige, gawin niyo yan for this whole month. Tapos, ang gusto ko lang gawin niyo is ilista niyo lahat. As in, ilista nyo lahat. Okay? Kumuha kayo ng papel. I know this kind of, parang sasabihin nyo, ha? Ilista lahat. Pero, trust me, talagang effective ito. Ilista nyo muna lahat para alam nyo kung ano yung pinagkakagastusan nyo. Bakit parati kayong nasa-short, bakit parati kayong kahit anong ganyan pagtitipid, parang kinakapos pa rin kayo. So, yun yung pinaka-importante talaga, guys. So, before kayo pumunta sa mga budget stuff na yan, sige, isulat nyo muna kung ano yung talagang yung mga pinagkakagastusan nyo, including lahat yung bills, yung binabayaran yung utang every month. So, yung binibili mong ulam ngayong yung araw na to, kung bumili ka ng isda worth 100 pesos, ilista mo. Yun kung gusto mo talagang malaman kung bakit nga ba hindi ka nakakapag-ipon, 'di ba? So, yun yung pinaka the best talaga na unang gawin na simulan.
kung talagang desidido ka talaga, kung talagang desidido ka talagang magbago yung buhay mo or baguhin mo yung stressful na buhay na inaano mo ngayon na talagang parati kang kapos. So, yun yung talaga maano ko talaga. Maititip talaga sa inyo, yun talaga. As in, yun lang talaga. So, before anything else, bago kayo mag-budget na kung yung mga ginagawa ko dito sa aking channel, yun muna yung unang yung gawin. Yung first step, ilista nyo lang lahat. Para lang at least malaman nyo kung saan nga ba talaga saan nga bang point ka, um, saan nga bang parte malaki yung pinagkakagastusan mo. Yun, para alam mo kung kung sa isang buwan talaga bang lumalagpas ka sa yung baka kasi baka kasi ka nakakapagpangutang dahil wala ka nang pabili ng ulam kasi instead na 5,000 lang yung every month sana na kinakain nyo is lumalagpas ka ng 6,000. Kaya ang nangyayari, umuutang ka na naman. So, yun yung aking point. So, trust me guys, talagang baka masya kayo kung magkano talaga yung kinakain nyo sa isang buwan. So, that time, kung tapos nyo nang gawin for the whole month, tapos nyo nang ilista lahat, try to check kung saan nga ba talaga kayo maraming pinagkakagastusan. Please, guys, don't cheat. Talagang ilista nyo lahat kung saan kayo, kung ano yung mga pinagkakagastusan nyo. Then, after that, kung nalaman mo na kung magkano yung talaga yung gastos sa isang buwan for yung normal niyo talaga pinagkagastusan. Then it's time for you to decide kung saan party na yon kayo magka-cut ng ng mga pagkakagastusan. For example, baka araw-araw ka bumibili ng soft drinks or what. So instead na nasa-soft drinks ka araw-araw ng 3 bottle or 3 litro pa mo. Baka pwede namang 1 litro na lang yung bilhin mo. Parang ganun. Parang hindi ko sinasabing diretsyon yung maaano yun kasi I know hindi naman talaga siya ganun kadali. Pero step by step guys, magagawa niyo yun. And so, yung sinasabi kong bonus tip na ibibigay ko sa inyo, um, siguro naman kilala niyo na si Dave Ramsey, pero parati ko siya nababanggit dito sa aking vlog. Dave Ramsey, kung talagang desidido kayo talaga na mag ma-motivate about changing your life, please try to check his channel talaga, daveramsey.com. Try nyo. Meron na siyang yung YouTube channel. Siguro ililink ko na lang ilalagay ko yung link sa description box. So, kung hindi niyo naman bet yung English, kasi merong iba, kaya nga dito nag-vlog ako about sa yung Tagalog, kasi wala akong nakikita nag-vlog ng kagaya ng nitong ginagawa ko. So, this is my way talaga para makatulong din sa inyo. So, kung hindi nyo feel yung English version, so, leave comment below guys kung gusto nyo itakal natin yan. And, so, mag-comment lang kayo sa baba kung gusto nyo pag-usapan natin. Lahat talaga yan yung Kasi, yun yung nakapag-motivate sa akin talaga na magsimula talaga na baguhin talaga yung lifestyle namin. So, yun. So, please do check. Na? So, after nyo mag-cut ng mga pinagkakagastusan, then it's time for you to save money. So, panahon mo na yan na magkakaroon ka na ng sobra sa pera mo kapag kinat mo na, pag alam mo na kung saan ka magkakat ng mga pinagkakagastusan mo. So, that's sample. So, ayun. So, yun lang guys. Yun lang talaga yung sabihin sa inyo. Talagang minamadali ko talagang i-vlog ito kasi gusto ko talagang masimulan nyo na kung gusto nyo talagang And please, leave comment below din kung talagang ginagawa nyo na siya. Kung talagang nagsimula na kayo and ano yung progress ng ginagawa nyong paglista. So, ayun lang guys. Yun lang din yung quick tip ko talaga. So, please do. Kasi marami akong
neighbors and all friends and relatives na ganun yung problema. Talagang nakaawa ako pa nakakarinig ako ng ganun. Kasi, start with yourself lang talaga. So, ayun. So, I hope you guys enjoy. And please don't forget to subscribe. And see you in my next budget video. Bye-bye!